Hi guys! Good morning! Wala, bakit ang red ng aking cheeks? So today is May 17. Sale sa Seaside 17, 18, 19. Sana makapunta kayo. Oo, bukas sa May 18, ano siya? Yung sa mga SM, ano na? Card holder ba? Smack holder. Ano? From 9 to 12 noon, may additional na 10% off. I don't know kung anong mangyayari. Basta yung ano, may 10% off na sa store. Tapos may additional pa daw sa mga ano, SM card holder. Tapos ngayon is yung mga prestige card holder. Pero hindi ako prestige card guys kasi malaking points na yun. Di pa ako nakaabot ng malaking points. So, I don't know. Punta kami doon. Titingin-tingin kami ng mga ano, mahahanap sa Seaside. Pero, I don't know. Kasi gustong bumili ng eyelash curler ni Sashi sa ano, yung sa Nichido ba? Kahapon kasi sabi niya, gusto niya. Tapos sabi ko siya, bukas na lang kasi may sale. Baka i-sale nila tong ano, curler sa Nichido. Sayang din naman. Tapos sabi ng sales lady, bukas na lang din. Huy, maoy, makapiright man taan ng imuhang nangihinayang. Uy, saba kayo music ni mother. Hinahinayang. Later na lang, chika guys. I'm making banana oatmeal pancake. Dalawang ano na lang, matatapos na tayo. Tapos ayan na. Dalawa, tatlo kami ni Rocky. I cannot wait to eat. Guys, luto na yung foodie natin. Mayroon akong coffee, banana oatmeal, pancake, butter. Yan yung butter. Tapos meron tayong mango, goya, and peanut butter. Mix ko na lang para ano, dito sa pancake. So, I'm so hungry. I cannot wait to eat. Itadakimasu. Guys, aalis na kami. I did not have the time to do my hair. Basa pa siya. Kasi I was so hungry already kanina. Kaya, hindi na ako nakapag-blower. So, aalis na kami kasi grabe naman yung advance ng ano ko, relo. It is almost to 30 na. Tapos, 150 yung dismissal nila. Naghintay na yung dalawa. I don't know what's wrong with my blush, but mawawala yan mamaya. I don't know. Pero, ayun, advance masyado. 30 minutes yung advance ng relo ko. Hindi ko pa siya maset kasi hindi pa siya fully na nag-charge kasi nakalimutan ko siyang i-charge, guys. Kaya, ano, namatay kasi. Tapos, ngayon, hindi pa talaga siya naka-recover. Kaya, hindi ko pa talaga siya maset ng yung tamang date, tsaka tamang oras kasi eto yung relong to pag namatay siya dapat talaga siyang i-charge ng fully tapos ano radio ano din siya kaya tinatawag na ako ni Rocky kaya yung frequency kusa siyang nag-adjust ng eksaktong time so yan ayun na okay nandito kami sa metro tapos na maingay yung ano grabe yung face ko shining hi ate si Baba yun what? Baba is trying this one. Sa ito nga, nani ba? Hindi ka mag-alahan natin. Nani? Ayun, apil ako mango. Lami ba? Ice cream. Lami? Ikaw, lami? Ice cream. Ang ganin. Ganito. Wala man, good. Futso. Uy, kay nga. Para mas slim ka. Ba. Masaya lang ito. Ba. Grabe na, daganan ka. Ang daming tao sa sale. Kasi masaya. Si Papa. There's a lot of people, bro. Hey guys, so we are now inside the fitting room. Ayan, so ito yung mga kinuha namin. Konti lang kay ate, no? Tigil ko ah.
Patayin na natin kasi baka makapiright tayo sa music dito, no? Hello mga friends, we're finally home. I'm so tired. It is already 9:30. Grabe, I'm so tired and may binili ako sa SM that I've been wanting to have. Kidding! Itong electric fan ba ni? SM Accessories Cartoon Mini Fan. Itong basta may ganito na face tapos tanggalin natin sa box niya. I-try natin kung mag-on ba to. Pagdaan kasi namin, nakita namin, tapos sabi nung lalaki, "Ma'am, bili na kayo, ma'am!" Sabi ko, bukas na, 10% off. Sabi ni Rocky, 1 peso raman kami sa dangko. 10% off. Tapos sabi ng lalaki, bili na lang kayo ngayon na lang. So, yan. Bumili nga, okay, piso lang din naman yung difference, so why not? Kasi baka hindi na, ayokong pumunta ng SM kasi I'm so tired na. Bukas, I wanna rest. So, ito yung itsura niya, guys. Naka-charge na ba to? Dapat i-charge pa to, or baka let's try kung under na. Ay, may light! Wow! Grabe, unindot siya. Kusog, guys, sa katungkuan. Sabi kasi nung lalaki doon na, bilhin nyo na lang ma'am kasi kusog daw ang hangin. Malakas daw yung hangin ito. Pero isa lang yung setting. Tapos may pa-lights pa na na nalalaman. Wow, nindot lagi ni Kenay light. Awa sa gabi di ba? Tapos eto yung, hindi nyo makita. Ayan tapos tawag niya, lovely fan. Ayan yung itsura niya. Tapos may ears tsaka eyes. Malakas naman siya. Kasi I'm so tired. Yung ginagamit ko kasi yung yung pamaypay ko. Tapos napapagod yung kamay ko sa pagpaypay sa aking self. Eto, ganyanin ko na lang. Uy, nindot! Tapos 199 lang, 'di ba? Pero I'm scared kasi wala siyang yung aliba, yung sa typical na electric fan. Pero it feels so good, guys. Grabe. So happy. Woo! Charge ako ni gamiton ko ni ugma kay for sure init kayo then masuya si ate. So yan guys, I think I'm gonna say goodnight now kasi I'm so tired. I need to get ready for tomorrow. Maaga kaming gigising tomorrow. Kasi si Sashi confirmation niya and we need to be there by mga 7:30. So I think we need to wake up like mga 4:30. And I'm planning to get a shower or maliligo ako para hindi ko nabasain yung hair ko tomorrow. Yun. So, and then, I'm gonna make ayos-ayos. Make ayos-ayos. Kasi man, Tagalog na. Basta mag-aayos ako ng makeup ko kasi meron din akong makeup gig tomorrow sa afternoon. So, mga 1 to 2 p.m. But let's see. I'm so tired. I wanna sleep na kasi it's 9. So, I'm just going to quickly arrange my makeup and matutulog na. So, I'm gonna say goodnight now, guys. I hope you have a wonderful day and a great day as always. And always remember to be nice, be kind, and keep that smile. See you on my next video. Good night.